Hello sa inyong lahat. Ngayon install ko itong Dual Color Parklight, color amber tsaka white. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 300 pesos. Yung link nasa description. Check nyo na lang. So ito siya sir. Meron siyang color white tsaka color yellow na LED. So install ko siya dito sa aking Aerox. So susubukan ko na hindi tayo magka-cut ng kahit anong wire, na stock wire. So una, unplug muna natin itong ating turn signal. So ayan sir, na-unplug na. Tapos dito sa wire niya, meron siyang light brown or light gray. Bali yun yung positive. Tapos yung black wire, yun yung negative. Dito sa ating dual color na park light, bale yung merong wire, yun yung positive ng color white. Tapos yung may katapat niya, yun yung positive ng color yellow. So ito siya mga sir, na saksak ko na dito sa socket ng turn signal. Next, ipapasok ko na dito sa turn signal assembly. So i-lock natin siya. Twist natin siya ng clockwise para mag-lock. So ito siya mga sir. So itong wire na to, mamaya lalagyan natin ng connection. Next, dito naman sa kabila, unplug natin yung stock turn signal bulb. Tapos yung wire niya, meron siyang color green at saka color black. Yung color green, yun yung positive. Yung color black, yun yung negative. So ito yung ating dual color na park light. Itapan natin. Ito yung positive, tapos ito yung negative. So pag i-plug natin, itapat na natin yung negative sa negative, tapos yung positive sa positive. So ayan mga sir, naisaksak ko na dito sa socket. Saksak ko na din dito sa turn signal assembly. So bali ganito yung isura niya, nakaipit yung white wire. So hindi naman siguro papasukan ng tubig yan. Next, dito sa may flasher relay. So papalitan natin itong flasher relay. Ito yung ating ipapalit na flasher relay. So ito siya mga sir, flasher relay na pang LED. Kasi hindi pwede yung stock flasher relay sa mga LED. Kaya kailangan siyang palitan. So hugutin ko na itong stock flasher relay. Tapos bago natin isaksak itong ating bagong flasher relay, bali magta-tap tayo ng isang wire dito sa may letter B na pin ng ating flasher relay. Bali ito yung magsusupply ng kuryente doon sa ating mga white wire or yung positive wire ng mga park light. So mag-insert ako ng wire dito sa may socket. Bali dito papasok yung flasher relay, yung letter B na pin niya. So, itatap natin siya dito. Tapos isasaksak na natin itong ating bagong flasher relay. So ayan mga sir, na saksak na natin itong bagong flasher relay. So nakatap dito yung ating red wire sa letter B ng flasher relay. So ito yung ating white wire, meron siyang socket or pang tap sa wire. So alisin natin itong pang tap ng wire. So ganito siya sir, i-splice natin yung wire dito. So yan, ganito siya. So ipipress lang natin siya para mag-lock siya. Pwede tayong gumamit ng pliers para talagang may lock natin. So ayan mga sir, na-connect ko na itong dalawang white wire ng ating park light. So ito yung wire na galing sa flasher relay. Tapos nakatap yung dalawang
white wire ng ating park light, dual color park light. So, ganito siya mga sir. So, ayusin lang natin yung mga wires. Tapos, okay na yun. Ayun mga sir, naayos ko na yung mga wires. So, ganito yung itsura niya. So, wala tayong pinutol na stock wires. So, okay siya. Sa mga ayaw manira or magsira ng stock wire nila. So, ito yung pwedeng paraan para di tayo sumira ng wire. So, ito yung isura niya dito sa may turn signal assembly. So, nakasunod lang siya sa stock wire ng turn signal papunta sa taas. Same din dito sa kabila. Ganun din. Nakasabay siya sa stock wire ng turn signal papunta sa taas. Ayan sir, tapos na yung ating pag-install ng dual color na park light turn signal. So, ganun lang siya. Install. Testingan natin. I'm so happy. I'm so happy. So, ayun mga sir. Salamat sa panonood. Like and subscribe lang. Salamat sa suporta. Ride safe always. Ingat kayo. Thank you.